Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras mo ito napapanood itong 5 minutes with Nell natin for today. Yun, welcome back. Ayan, so by the way, this is Nell Sembrano, isa po akong influencer and gamit ang video, ginagawa kong mag-share ng mga information, knowledge, and mga natututunan ko from my experiences sa pag-iipon, pag-i-invest, sa digital marketing, sa pag-start ng business, and as well as pagbabasa ng mga libro, pagpapanood ng mga courses, yun. So through video, doon ko nagagawang i-share yung mga natututunan ko sa lahat ng mga tao na nagtatanong sa akin sa channel ko and sa may page, FB page. So for today, ang gusto kong sagutin or ang napili kong tanong is galing siya kay Althea. Yan. So natutuwa ako kasi isa siyang high school student. Sabi niya, "Hello po, I'm 14 years old and gusto ko pong matutong makatipid at mag-ipon bilang isang estudyante." Yan. So, actually, dalawang beses siya nag-request dito. Isa pa, "Hi ate, request ko lang po, gawa po kayong video kung paano mag-budget para po sa mga high school students. Thank you." Yun. Tapos may isa pa ako nakita na hindi ko na matandaan yung pangalan. Isa din siyang estudyante pero sinishare niya yung video ko kasi sabi niya kapag nagtrabaho na daw siya, susundin niya daw yung mga natutunan niya dun sa video. And I'm so happy kasi at may natuturuan ako ng mga estudyante pa lang. Kasi kung alam ko lang itong mga sinishare ko sa inyo ng student pa lang ako, siguro mas maaga akong siguro nung nagtrabaho ako, hindi ko nawaldas or na expend sa mga hindi naman importanteng bagay yung sweldo ko. Pero anyway, ganun na talaga, matututo lang naman tayo kapag naranasan na natin yung mga hirap. Ayun, so bibigay ako ng tips kung paano siya makakatipid. So first muna, yung first tip na ibibigay ko is yung mindset. Mindset natin sa pagbabudget. So, alam ko, estudyante ka, so hindi mo naman actually obligasyon na sobrang hindi mo naman obligasyon na sobrang tipirin mo yung sarili mo kasi, yun, pinapaaral ka ng mga magulang mo, pero syempre, kailangan may responsibilidad ka rin na natulungan din na para makabawas sa mga gastusin, lalong-lalo na kung alam mo yung sitwasyon ng pamilya. So, dahil nagtanong ka, I'm sure aware ka na or alam mo na kung ano yung sitwasyon ng family. So, baka gusto mo talaga makatulong sa kanila or gusto mo talagang meron kang maipon para meron kang mabili. So, yan. So, yun muna yung yung una muna is yung mindset mo about budget. So, hindi mo, wag kang masyadong maging hard sa sarili mo pagdating sa pera kasi bata ka pa lang naman, di ba? So, kung ano lang yung kaya mo munang magawa, yun lang muna yung gawin mo. Pero, wag nating isipin na yung pagbabudget is para tipirin natin yung sarili natin. So, ang purpose nun is dahil meron tayong goal na gustong ma-achieve. So, ang mindset dapat natin is abundance mindset, hindi yung scarcity mindset na nagbabudget tayo, nagtitipid tayo kasi alam natin na mauubusan tayo ng pera. So, wrong mindset yun. So, hindi ko yun ina-advise na ganun dapat yung mindset. So, yun yung unang tip na gusto kong ibigay sa'yo para habang bata ka pa lang, high school student ka pa lang, ang mindset mo na abundance. So, hindi scarcity mindset. Yun. Tapos, yung mga isi-share ko na tip, yun din yung mga ginawa ko before. Hindi ko lang alam kung applicable na siya. Applicable pa siya ngayon. Like, nung nag-aaral ako, nung high school, yan, so nagbabaon ako ng lunch ko, yan, kasi hanggang 3:00 ng hapon ang pasok namin nun. So, nagbabaon ako dahil para healthy din yung pagkain kasi hindi ko rin gusto yung mga pagkain sa kantin, tapos hindi ko gusto yung mga luto. So, kung galing siya sa bahay, di ba? So, alam mo na gusto mo yung luto. And at the same time, syempre, makakatipid ka rin sa presyo ng lunch yun. Tapos nagbabaon din ako ng pang-recess ko. So, hindi ko lang alam ngayon kung applicable ba siya. Kung nag-aaral ka ngayon kung applicable ba yung pagbabaon. So, pero isang tip yun na pwede kong mabigay sa'yo. Huwag kang mahiya na magbaon kasi di ba, para at least healthy yung kakainin mo compared dun sa kung bibili ka lang sa mga fast food.
So, dati naiinggit ako sa mga sa mga classmate ko na nakakain sa mga Jollibee, McDo, ganyan-ganyan. Pero ngayon na-realize ko, unhealthy naman yung mga pagkain na yun, di ba? So, feeling ko kasi kapag nakakain sa ganun, mga mayayaman, malaking baon, yun yung mga ganun. So, yun, isang tip yun, magbaon ka. Tapos, kasi dalawa lang naman yung paraan na pwede mong gawin eh. Either bawasan mo yung expenses mo or sa ganyan mong edad, pwede ka nang magkaroon ng extra income. Kasi nung elementary pa lang ako, nakikita ko na yung mga classmate ko din, nagtitinda sila ng yema, nagtitinda sila ng, nung high school, meron akong classmate na nagtitinda ng lunch, tapos basta may mga tinitinda-tinda sila. So, yung ganon, sa ganong paraan, pwedeng pandagdag yun, di ba? Ng ipon mo. Di ba? Kung hindi, or kung sabayan mo yung pagtitipid and at the same time, kahit na estudyante ka pa lang, dapat yung mindset mo, may business mindset ka na rin. So yun, kung pwede naman, kung pwede mo naman magawa na makapagbenta or tinda ng kung ano-ano para pang dagdag sa ipon mo. Yan. So, high school or college ako noon na sumasama ako sa magulang ko pag nagtitinda sa sa parang karinderya siya. Yan, may sweldo ako doon, 100 isang araw yata, or hindi ko matandaan kung 50 to 100 pesos isang araw. So yun, nagagamit ko yung sweldo ko na yun pambili ng, hindi na kasi ako nanghihingi ng pangbili ng libro. Minsan kapag kaya ko naman. So yung mga naiipon ko sa baon ko, yun yung pinambibili ko ng libro or pinapangpasirox ko. Yun. Pwede kang magkaroon ng extra na magkakakitain kahit estudyante ka pa lang. Yun yung pangalawang tip. Pangatlong tip is, syempre, dahil ka pa lang, estudyante ka pa lang, yung luho yun. So, wag sumunod sa uso, sa mga kaklase natin, na mga natin. Mga kaklase mo na, na nakauso, yun. So, pwede namang, hindi madalas na bumili ng bagong damit, yan. So, yun, makakatulong ka para makatipid. Tapos, isa rin sa tip na mabibigay ko, pag may baon ka, kung magkano lang yung sa tingin mo, magagastos mo sa isang araw, yun lang yung dadalhin mo. Kasi, pero magpasobra ka ng kaunti kasi baka nga yung kasabihan, baka may mabasag ka na itlog, wala kang pangbayad doon. Yun, so, kung magkano lang, kunwari, kung ang baon mo, wala akong idea kung magkano bang baon ngayon. Kasi dati, mga 30 pesos, gano'n lang yung baon eh. So, kung baon mo 100 pesos, tapos ang nagagastos mo lang naman 50 pesos, hindi ko alam wala akong idea kung magkano yung gastos mo. So, yung 50 pesos, iwan mo sa bahay para hindi ka matempt na gamitin siya or pambili siya ng mga chichirya, ng mga, kasi kung high school student, diba, ganun yung mga madalas na binibili, mga junk food, mga kung anong mabilis na mabili dyan paglabas ng school. Yun, so, iwan mo sa bahay yung 50, kung magkano lang yung kailangan mo, yun lang yung dalhin mo. Tapos, yung 50 na yun, ipunin mo yun. Tapos, maganda rin na kapag nag-iipon ka, i-reward mo rin yung sarili mo. So, hindi mo naman sa ngayon, sa edad mo yun, hindi mo naman kailangan super pahirapan mo yung sarili mo para lang makaipon. So, i-enjoy mo din siya. Kung meron kang gustong bilhin na libro, kung meron kang gustong bilhin na damit, yan. So, yung naipon mo na yun pwede mong pambili. Or kaya, kung sobra talagang seryoso ka sa pag-iipon, so kapag naabot mo na yung amount na pwede ka mag-open ng bank account, yan, so pwede ka mag-open ng bank account para dun mo ilalagay every time na meron kang mga natatanggap na gift, di ba? Minsan pag Christmas, nagbibigay din ng mga cash, pag may mga binibigay sa atin ng magulang natin, yun, idadagdag mo yun sa savings mo. Pero huwag mo sobrang tipirin yung sarili mo, ha? Kasi, syempre, kailangan mo pa rin i-enjoy yung kabataan mo. Yun. So, ano pa ba? Ano pa ba mga tips na mabibigay ko? Yung instead na magpa-Xerox ka, pwedeng pumunta ka na lang sa library tapos mag-take down notes ka nung kailangan mo para sa school. Hindi ko rin alam kung applicable pa siya ngayon dahil dami na accessible na sa internet yung mga information na kailangan. So, pwede rin, di ba? So, actually, sobrang makakatipid na nga kayo ngayon kung
kung may internet naman at yung magulang mo naman yung nagbabayad, di ba? Maximize mo yun. Pero yun yung ginagawa ko before. Nagpupunta ako ng library tapos nagsusulat ako. So doon ako nagtitake down tapos hindi na ako nagsiserox kasi magkano rin naman yung cost ng Xerox. Tapos, ano pa? Yun lang naman kasi pag bata ka, ano lang naiinggit ka sa mga classmate mo So huwag ka mainggit kasi darating naman yung time na mabibili mo rin yun sa sarili mong pera. Yung mga ganon. So, hindi naman importante yung temporary lang na na pleasure, yung mga material na mga bagay. So, ang importante, yun, mag-aral kang mabuti para maging focus ka sa study at makagraduate ka. Yun, ano pa ba? So, siguro gagawa ko ng mas video na mas specific about sa mga specific tips para sa mga estudyante na katulad nyo. Pero for now, yun lang muna yung masasabi ko ng mga tips na pwede nyong gawin. Kasi high school student pa lang naman din kayo. Yun. So, salamat sa pagpapanood. Natutuwa ako kasi meron mga kabataan na nakakapanood ng video ko and namumulat sila sa ganung edad. Kung sana nga lang ganun din kaaga na namulat din ako. So, siguro yung mga sweldo ko before, naipon ko din. Pero anyway, yun nga, everything happens for a reason, di ba? Yun. So, kung meron kayong question, kung marami ka natutunan dito sa video na napanood mo, so like and share this video. And then, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe and then click mo yung bell button para every time na meron akong new upload na video, yan, so manonotify ka. Yan. So, kung gusto mo rin magpaturo sa akin on a personal basis, so meron din akong free mentoring na binibigay. Yan. So, pwede mong i-click yung link sa baba to get a slot para ma-schedule natin yung one-on-one coaching. Yun lang. So, there are things you might be interested. May mga link na nakalagay dyan sa baba. So, free naman yun. So, you can access it. Yun. So, thank you for always watching and for supporting this project this 2019. Yan. So, yun lang. Always remember to learn new things every day. Do what you love and enjoy life. And happy Valentine's Day. Bye-bye!